Nagbabalik na naman! Rakitirong Master alias Boy Hait! Di galit na ako! Simulan na natin to! Wala nang intro-intro! Ayan, ang lakas ni Master. Oh. Ginagawa mo. Raketeer Master lang sa kalam. Ayan, pak. Wala nang intro-intro! Ayan o! Ginagawa mo. Ito na ang unang hakbang sa tagumpay. Dugo at pawis handang ialay. Munting mga pangarap mararating ng sabay. Kapit-pisig nating abutin mga mithiin sa buhay. Sulong lang ng sulong, hindi umuurong. Sige lang ng sige, laging aabante. Halika na, sumama ka sa iisang bangka. Sumakay ka, sabay tayong umangat at abutin ang Ayan, oh! pangarap. Tibay at tapang ang laging puhunan. Iwala sa sarili ang tanging sandalan. Umaasa sa bawat sakripisyo at laban. Sisikat ang araw at magkaroon ng pangalan. Sugod lang ng sugod, hindi mapapagod. Manalo o matalo, hindi susuko. Halika na, sumama ka sa iisang bangka. Sumakay ka, sabay tayong umangat at abutin ang pangarap. Halika na, sumama ka sa iisang bangka. Sumakay ka, sabay tayong umangat at abutin ang pangarap. Sumama ka sa iisang bangka. Sumakay ka, sabay nating abutin ang pangarap. Wow, back ka na. Wow. Siguro pa lang gamay ba? Basta clue, tuway lang mo po. Nakakadiwa na ako. Nakakawat. Ano yung pangamuta? Para sa pilay budget. Sa inyo mga kamaster, good job Marino Homeboy! Rakitirong Master alias Boy Hait! Ito mga kamboy ng malapit. So mamaya, siguro na tayo mamaya mga kamboy ng budget. Ay, maraming salamat pala sa nag-subscribe sa aking YouTube channel. Salamat kay Sir Jing Astor, kay Ate Charing TV,
Especially kay Marinong Homeboy. Hindi cari pa, rakiti ng Homeboy. Shout out po sa inyong lahat. Ito na ang DJ. Rocket Hero Master. Come on. Ayan po na, once again mga Kamboy, mga Karmaster. Maraming salamat po sa lahat na nag-subscribe kay Rocket Hero Master. No? Yung subscriber niya no isang araw, ano pa lang, 580. Tapos kanina, tinitingnan namin kanina yung subscribers niya, 650 na po, 650 na. So sa lahat po na nag-subscribe sa kanyang channel, maraming salamat po. At sana patuloy natin yung suportahan sa kanyang journey as a vlogger po. Sana mamonetize na po siya next month. Yan po yung isa sa aming role ngayon ni pinupunterya namin ni Rocket Hero Master na sana ma-monetize siya next month. So, po, update namin kayo mamaya mga Kamboy. Hindi susuko. Halika na, sumama ka sa iisang bangka. Sumakay ka, sabay tayong umangat at abutin ang pangarap. Halika na, sumama ka sa iisang bangka. Sumakay ka, sabay tayong umangat at abutin ang pangarap. Sumama ka sa iisang bangka. Sumakay ka, sabay nating abutin ang pangarap. Wow, back ka na. Wow. A few moments later. So ayan po mga kamaster, no? So tapos na po na floringan namin dito sa loob ng bahay extension sa atin ng Marinong Homeboy dito sa sala. So ayan po mga kamaster, no? Kung nakikita nyo mga kamaster, bali 11.5 kalahati po yung simento na nagamit namin ngayon. Ayan. So alas 2 pa lang mga kamaster, natapos na namin yung floringan yung loob. Ayan. So ipapakita ko sa inyo mga kamaster, no? So ayan po mga kamaster, oh. Ayan, alas 2 pa lang natapos na. Bali 11 at kalahati yung simento na nagamit. Ayan. Wow, ang ganda na tingnan, ha. Mo nilot no. Opo na. Ito yung unang isulod na. Ayan po mga kamaster. So thank you po mga kamaster sa palaging panonood ng aking mga vlogs, palaging pagsuporta, at sa lahat ng nag-subscribe. Maraming salamat po sa inyo. Road to 1K subscriber na po tayo. Malapit na po tayo ma-monetize. So sana patuloy nyo pa rin suportahan si Rocket Hero Master sa kanyang goal papunta sa buhay ng YouTube. So ayan po mga kamaster, so babay na po mga kamaster. And ayun po, andun po si Marinong Homeboy. Ayan. Ano masasabi mo Marinong Homeboy na malapit na tayo mag 1K subscriber? So congratulations Rocket Hero Master. You're Wilson. So ayan po mga kamaster, so babay na po, bye. Woo! Thank you!